Good afternoon, Iloilo! I'm here right now in Festive Walk at Mega World area. This is my first time to show you all the beauty of Mega World and Festive Walk, Iloilo City. So let's begin here.
Lapit na tayo sa I-core na BPO. Walk na tayo sa traffic. See? Traffic. Okay. Wow. Dominic Condo. This is the update for Dominic Condo. Medyo tapos na. Ito naman, sa kabila is yung Belmont Hotel. On progress pa yung pag-construct. Dito sa area na to, meron pang space na maybe in the future, maipagpatayo pa dito yung mga future hotel or yung mga future condo
So hindi natin alam kung ano gagawin nila sa bakanting lote na to. If you can see, that area is already Mandurriao. Gandang kondo. Tayo dito sa dulo at itatanong natin kung ano yung mga pinapatayong mga building na ongoing pa yung yung construction. Ito palang loteng bakanting ito is yung Bangko Sentral ng Pilipinas na ipapatayo pa lang. So ito yung target nila na project. Itong building na to, hindi ko alam kung anong pangalan ng pinapatayo dyan. Pero itatanong natin mamaya. Tapos dito sa harap niya meron ding ginagawa. So mamaya-maya po ay itatanong natin sa mga tao sa baba. Meron ding bakante pa. Tapos ito yung katabi niya, itong pinapatayong building. O tayo, magtanong tayo dito sa mga tao sa baba. Tanong natin. Wow, building. Ito po yung itsura niya kung matatapos na. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po siya. Ayan. Ito po yung itsura pag natapos. Ang ganda. Tapos, International Corporate Plaza pala ito. Yung pangalan niya. Ito po. Ang ganda, no? Diba? Ikutin natin kung anong itsura ng building na to sa likod. Ikutin natin. Oh, ang daming mga trabahador, oh. Parang tapos na sila. Dito is yung Broadway Street. Broadway Street, Corner Convention. Broadway Street, Corner Convention Road. Ayan. Ayan yung mga trabahador. Uwi na ata sila. Tulo ng Mega World. At saka marami pang bakanting lot dito na sa future, alam ko papatayuan pa ito ng mga buildings at mga hotels or... Hello, sir! Ayan, ito yung itsura niya sa likod. Tapos ayan doon yung isa, oh. So, balik na po tayo. This is the evidence of Iloilo's secret to progress. Kasi ang daming mga building na pinapatayo. Tapos, maraming mga changes sa itsura ng Mega World. Hindi lang doon sa unahan na maganda na. Pero dito din sa likod ay pinapaganda pa din nila. Pa ako nakita ang mga buildings na pinapatayo sa harap ko. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh. May mga buildings na pinapatayo na medyo okay na. Building na ito na pinapatayo, kung ito ay matatapos na, ito po ang kanyang itsura. At ito po ang pangalan niya, Enterprise 1. Ayan, sobrang laki at sobrang maganda. Yan. Isa daanan.
advantage. Ayaw ni Sir Kuanan. So, mga call center, dira. Ito yung itsura nung kanina na tinanong natin na hotel at saka yung yung condominium. Wala ang entrance. Orchard Marina. Tsaka katabi niya yung Iloilo Convention Center pala sa malapitan, oh. Ito yung condominium. Ito yung hotel. Ginabi na ako, ginabi. Diyan yung BPO ng call center. Yun nakalimutan ko. Ito yung itsura ng Iloilo City sa Mega World paggabi na. Maganda. Daan muna tayo dito sa mga BPO building. Dami mga BPO dito. Ito yung Richmond Hotel sa likod natin. Hello! Ito yung mga car park na sobrang maganda. Walang pinaganda para lang parkingan ng mga sasakyan. Tingnan natin kung ano yung sinasabi dito. Ito. ISER hotline, a friendly reminder. Ayan, may tatawagan kayo. Lifestyle Mega World Mall. Merong Sungguh sir kapit. Natin yung car park dito. Sobrang daming tao. Tapos nakapila pa yung mga tao. Wow.
dito sa terminal sa Maywan Mega World. Namin lang kayo organize kaya nagapila ang mga tao. Hindi sila budlayan. Namin lang kayo wala sila grual. See? One kid very organized gid sila. May jeep man gali. Oh. Then may taxi man gali. Pero pwede gali kami sa pabantay sa San Miguel. Kita di sa farm, park, may hagdan, padalong. Pakadto di sa may mga lanterns. May elevator. Dito sa lanterns. Cute sa mga lanterns. Cute sa mga lanterns. Actually, kay isa pa lang ko din nagkadto that time na wala gasiga because nga nagaulan. But now, kay wala gaulan, so kanami, good. Wow. Cute sa mga lantern. Textile. Ang mga tao, gatanaw. Hindi kang nagalagaw. Gihapon. Pag magpa-picture-picture. Wow. So easy. Wow. So, natituloy ako naman. Wala ka pa pala pinakabakal pinasundo mo. Wala ka mo to? So, restaurant. Pwede kang mag-ligo. Man kung ano kadamo ang mga tao diri. I-enjoy gid ang mga tao sa ida paglagaw-lagaw din. Makapapicture na sila kag makakaon at the same time sa mga restaurant sa palibot. So sa mga wala pa di ka kadto hingagaw na kay ako gani kadto ako pa lang di makadto kag this time nga nakita ako nagasiga na gid kay ang first time ko nga kadto run out kay gaulan. This is the sad area, but at the back is the happy area. Why I said happy? Because very lively and color. See, we go to the K-Town. Okay, go inside. Let's go inside. On the side are the queues, food queues. On the left side, on the right side are the restaurants. And at the center, of course, is the decoration na pwede ka mo makapost. Instagrammable gidya. See? Pakita ko sa inyo kag ipaisip kung pila ka minutes ang kalabaon sining area nga ni Kalaba gid ba? Damo ang relax. Mahaw. So, isipan nyo kung pila ka minutes ang paglakat-lakat. Tapos ka na? Dali kayo ba niyong?
Dira ako kagina nag-entrance, dira ako nag-agi. Balik naman ta sa tunga. Ala, bagi, di ba? Yan na, masang pa yung baby. Nag-enjoy siya, di. So, kalaba na singin lakpat na to, di ba? Kalaba na. Mabalikid kita na eh. Kung din kita halin. Nandito kita halin. Kita mo, kalaba, kalayo na sa atong lakat. Okay, go. Proceed kita. Marketplace. May labang sa likod. So, go kita din. Damo, Japan aga pa picture. Namit lang. Namit lang mga foreigners, mga turista. And then, ari na kita di sa ano, sa end part na may horse. Okay? Muna mga condominiums. Both sides are restaurants. And of course, marketplace. And ato si Macdo, si husband gahulat dito, kaina pa. So mabalik na kita, mabalik. Balik. Marketplace natin. The marketplace. I think imported shop. Okay, balikan natin si husband. Kagina, pag umpisa ko is masanag pa. Na madulom na. Balikan ko si husband sa Macdo. Wala pa ko gani nakakatusan. Wala pa ko kasulod sa mall. Sagwa pa lang ko. Pero nagabihan ako. Go kita sa sulod. So, may mga foreigners. Nice. Coffee break. Go kita. Kapoy, makulibot sa Mega World. May inom ko anay drinks. Kapoy ako maglibot sa Festive Walk. At the same time sa Mega World, mag-drinks ko anay, okay? Then malibot naman ta sa mall. Last na gid na. And then, go home. Thank you.
naman, pet. Cute! Hi! Hello, artista siya po. Cute! Hi, Lungga! Dala mo lang. Cutie! Brother! Cutie! Yan, brother, oh, brother, oh. Brother, oh. Ay! Sila ba ka, order? Eh, matagawa? Nakakalakas ka? Ay! Ay, saya po po. Lang yung relax. So, sige ma'am, thank you. Thank you so much. My entrance to this Festive Mall. Bantin na yun. Wow, di nagyang. T-shirts. Yun yung favorite ko. Gani, sa lugar lang, pabakal, ang botay. How much? Depende sa design, ma'am. Ha? Depende sa design. Ini. Ito, ma'am, 450. Oh, cute. Sige, promote ko sa vlog ko. Oh, Thank sige, you. ma'am. Okay. kada. Hello, tay. Kapoy na saya. Hi, tay. Kapoy ka na. Ang assistant ko kapoy na.
Medical clinic. And of course, Idalong, the marketplace. Tegara. May pang massage. Naong kita. Last time, dira kami nagkauni dyan. Ganito rin ako sa Bourbon. Hindi, manaog kami mga foreigners. Oop, hinay lang tayo. Kuwan ka na hao. Imported goods, the marketplace. Oh, Coast Guard. Wow. Touch. United States Army. Mga drone ni Tay. Remote control. Iloilo. Remote control club. Okay, that's it for tonight, guys. I hope you enjoy our Mega World Festive Walk tour. So watch out for this vlog. I hope you will subscribe. Don't forget to like, comment, share, and hit that notification bell so that every time I posted my video, you will be notified. Bye! See you on my vlog. Welcome to Festive Walk from the City of Love, Iloilo, Philippines.